Magluluto tayo ngayon ng masarap ng ginataan na laing. Kaya panoorin nyo mga katropa. Welcome to my channel. Ang unang gagawin natin, ipiprito natin ang pork belly hanggang sa mag-golden brown. So yan, i-mekos natin mga katropa. So yan, golden brown na mga katropa. So itabi lang sa gilid at igisa na natin ang ating bawang. Yan. Hanggang sa mag-golden brown ang ating bawang. At isunod na natin ang sibuyas. At halu-haluin lang hanggang sa lumambot ang ating sibuyas. At pag malambot na, isunod na natin ang luya. Yun. At yan, imekos-mekos na natin mga tropa. Tapos ang siling pula. Mekos-mekos ulit mga katropa. So ayan, at pagkatapos nyan, isunod na natin ang bagoong. Ang masarap at pampalasang bagoong. Ayan. I-mekos-mekos na natin yan mga katropa. At ihalo na natin ang ating piniritong pork belly. Ayan. Hanggang sa lumambot ang ating mga ingredients. Yummy, yummy yan. Ang sarap ng amoy. Ayan, ilagay na natin ang dilis. At halu-haluin na natin hanggang sa mapirito ang ating dilis. Mga katropa. Super sarap yan mga katropa. At pagkatapos mahalo mga katropa, isunod na natin ang ating kakanggata. Ayan. Ilagay na natin lahat ng kakanggata. So ayan. Yun. Pagkatapos nyan, i-mekos-mekos natin. Ayan, hanggang sa kumuluyan mga tropa, no? So ilagay na natin lahat ng mga ingredients. Ilagay na natin ang paminta mga tropa, no? Para pampalasa. Ayan. Pamintang durog, yung pino yan mga katropa ang nilagay ko. At lagyan natin ng bechin, yan, pampalasa, pariyami, at konting asin. Yan. At yan, muli nating imekos-mekos. Yan. So yan, pagkatapos na halo ang ating mga ingredients, ilagay na natin ang ating gabi. So ang sikreto dyan mga katropa, no, huwag haluin para iwas kati. So ayan, shoutout muna sa ating mga viewers, no, sa ating mga silent viewers, sa ating mga subscribers. Ayan, maraming salamat sa inyong suporta. Sana huwag kayong magsawa mga katropa sa ating mga video. So ayan mga tropa, ano, takpan natin mga 15 minutes. So ayan, tulad niyan mga katropa, pwede na nating haluin yan. So ayan, shoutout sa ating mga ka-Team Kubo at sa ating mga followers dyan sa Facebook. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagmamahal at suporta. So ayan mga tropa, no, halu-haluin lang natin hanggang sa lumambot ang ating gabi at ang ating coconut milk hanggang sa magmamantika para mas yummy mga tropa. So takpan natin siguro mga 10 minutes. After 10 minutes mga tropa, luto na yan, pwede na yan. Ayan, oh, yummy, ang sarap mga katropa.